Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ko at ng isa kong pinsan na tawagin na lang natin sa pangalang Lolo Pepe. Taong 2004, Diesel Street, Palanan, Makati City. Ito ay naunang nangyari bago yung kwento kong gambala. Mainam din na pakinggan nyo ang istorya na yon para hindi na kayo magtaka kung anong klaseng kababalaghan ang bumabalot sa bahay na ito. Taong 2004 na magpasya ang tita ko na ilipat ang kanyang promotion sa Makati. Dahil malapit ito sa mga opisina at ahensya na nagpapaalis ng mga talento papunta ng Japan. At isa pa, kailangan kasi ng tita ko ng malaking bahay dahil parami na ng parami ang mga nagiging talento niya. Kagaya nga ng nabanggit ko doon sa kwento kong gambala, nakastay in dito ang tatay ko at nanay ko. Sila kasi ang nagmamanage noon ng promotion ni tita. Madalas ay pumupunta dito si Lolo Pepe at ang tatay niya na si Tito Jerry. Malapit lang kasi ito sa tinitirhan nilang bahay. Binibisita palagi ni Tito Jerry si Papa para mag-inuman. Isang gabi habang nag-iinuman sila, sinabi ni Tito Jerry sa papa ko na sa sobrang laki ng bahay nila, samot-saring mga elemento ang nakatira dito at ayaw daw nila sa mga maiingay. Lalo na sa sobrang dami ng tao. Ang sabi naman ng tatay ko ay hindi maiiwasan yung mag-ingay sila dahil meron doong tinatawag namin noon na music room. Ito yung kwarto kung saan nagpa-practice ang mga talento namin kung papaano kumanta. Kaya talaga namang maingay. Tapos sasabayan pa ng mga talentong wala sa tono. Kahit sino sigurong masamang espiritu, magagalit at magagambala. Pero syempre, joke lang yon. Balik tayo sa kwento. Binigyan na lang ng payo ni Tito Jerry ang tatay ko kung ano ang gagawin. Unang-unang bili nito sa tatay ko, maglagay siya ng 4 evangelista sa 4 na sulok ng bahay upang ito ay malayo sa kung anumang mga sakuna. Lilinawin ko lang, ang gamit ng 4 evangelista ay pang-iwas sakuna sa bahay. Partikular na tinutukoy ko ay yung sunog, lindol, baha, at kung ano-ano pang klase ng sakuna na nililikha ng ating inang kalikasan. Wala itong kinalaman sa pagtataboy ng mga demonyo, masamang espiritu, laman lupa, at kung ano-ano pa. Baka kasi makabasa na naman ako sa comment section ng, "Bakit nakapasok? May pangontra. Bakit nandun pa sila sa loob? Akala ko ba may ganito na, may ganyan na. Mahina ba yung dasal kaya hindi tumalab?" Hindi naman anime yung kinukwento ko o yung mga napapanood nyo sa TV na may mga super duper mega hyper powers. Na oras na gamitin yung lakas nila, agad na natatalo yung kalaban. Ay. Saka ko na ipapaliwanag kung ano yung 4 evangelista at kung ano pa yung ibang mga gamit nito. Sa ngayon, balik muna tayo sa kwento. Patuloy silang nag-inuman nun at nagpasya si Tito Jerry na doon na lang muna matutulog. Malaki naman kasi ang bahay na yon at may 2 pang kwarto sa itaas na bakante. Nagpalipas sila ng gabi doon. Mag-isang natutulog ang tatay ko sa kwarto namin. Ang nanay ko kasi sinasamahan ng mga talento sa bar na pinapasukan nila. At kami naman, kasalukuyang nasa Paranaque dahil dito kami nag-aaral. Nagkayayaan na silang matulog. Si Tito Jerry at Lolo Pepe umakyat doon sa kwarto. Sa kwarto kung saan namin nakita yung babae sa kwento kong gambala. Ang tatay ko naman ay pumasok na din sa kwarto. Noong mga panahong ito, hindi nakakatulog ang tatay ko kapag merong nakabukas na ilaw. Kaya ang ginawa niya, pinatay niya ang lahat ng ilaw.
at ang tanging nagbibigay liwanag lang sa kanya ay yung maliit na ilaw sa garahe. Pumwesto na ang tatay ko sa kama. Huminga ng malalim at hinahanap ang anggulo na magpapaantok sa kanya. Ayon sa tatay ko, nakadiretso ang buong katawan niya nung siya ay dadapuan na ng antok. Medyo nakakatulog na siya. Naghihiwalay na ang diwa niya sa katawang tao niya. Ilang segundo lang, nakaramdam siya ng sobrang lamig sa mga paa niya. Wala namang kaming aircon nun. Pagmulat niya ng mga mata niya, laking gulat niya at halos maluwa ang mga mata niya sa laki noong makita niya ang isang babaeng nakapangkasal na nakapatong sa mga paa niya. Nakatagilid daw ang ulo nito at nakatitig sa kanya. Habang nakatitig, nakaturo pa daw ito sa may bintana namin kung nasaan ang garahe. Sobrang naninigas ang katawan ng tatay ko at hindi siya makagalaw. Gustong-gusto niyang batuhin ito ng tigalpo pero hindi niya magawang iangat ang mga kamay niya. Tuyong-tuyo na daw ang lalamunan niya nung mga oras na yun. Ipinipikit niya ang mga mata niya para mawala na kung ano man yung nakikita niya. Pero kada mulat niya, papalapit ito ng papalapit sa mukha niya. Ang naisip na lang ng tatay ko nung mga oras na yun ay banggitin ang 5 ranggo ng Diyos. Pagtapos niyang banggitin ang 5, bigla itong nawala at lumambot na ang buong katawan niya. Hinihingal-hingal pa siya. Agad siyang tumayo at binuksan ang lahat ng ilaw sa kwarto namin. Pagtapos nun ay huminga siya ng malalim at kumuha ng tubig. Nagpuder siya at bumalik sa pagkakatulog. Marahil narinig niyo siguro yung sinabi kong 5 ranggo ng Diyos. Ito ay dasal ng pamilya namin at wala akong karapatang sabihin kung ano ito. Kaya humihingi ako ng pasensya. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal si Tito Jerry at ang tatay ko, nakwento niya yung nakita niya sa kama namin. At ayon kay Tito Jerry, maaaring isa ito sa mga nakatira sa bahay na yun o di kaya naman yung gabay niya. Malalaman niyo kung bakit nasabi ni Tito Jerry yun sa tatay ko sa mga darating ko pang kwento. Habang kumakain sila, narinig nila na merong tumatakbo sa hagdanan at sumisigaw ng "Papa! Papa!" At paglingon nila, si Lolo Pepe. Putlang-putla ito at takot na takot ang itsura. Nang tanungin siya ni Tito Jerry kung ano ang nangyari, ayon kay Lolo Pepe, at palagi niya itong kinukwento sa amin tuwing nagkakaroon kami ng kwentuhan tungkol sa mga kababalaghan, naalimpungatan daw siya noong bumaba ang tatay niya. Dala ng sobra pang antok, bumalik siya sa pagkakatulog. Medyo mababaw pa daw ang tulog niya noong mga oras na yon. May narinig siyang nagbukas ng pinto at naglakad papalapit sa double deck na tinutulugan niya. Hindi naman daw niya nilingon yon dahil akala niya ay ang tatay niya lang. Baka daw may nakalimutan o inantok ulit. Pero nagtataka siya. Bakit daw sobrang lamig ng likod niya? Umayo siya ng pwesto at lilingon na sana kung saan niya nararamdaman yung lamig. Pagpalit niya ng pwesto, meron siyang nakitang nakaupong babae. At yung babae, nakadamit pang kasal. Dahan-dahan daw itong lumilingon sa kanya. Siguro iniisip niyo walang mukha yung babae. Pero nagkakamali kayo. Nung nakalingon na ito kay Lolo Pepe, kitang-kita niya yung mukha ng babae na sobrang duguan.
Nanginginig ang mga labi at habang humihinga daw ito, ay meron itong binabanggit na hindi naman daw niya marinig. Sobrang tigas daw ng katawan niya at hindi siya makakilos. Sumisigaw siya pero walang boses na lumalabas. Hanggang sa huminga siya ng malalim at sumigaw ng isang buhay na salita. Isang salita lang ito, pero magagawa nitong iligtas ka sa kahit anong sitwasyon. Pagsigaw na pagsigaw niya, nakita niyang tumakbo yung babae sa bintana at tumagos ito. Doon na siya nakakita ng pagkakataon para tumakbo pababa ng bahay. Nung kinakausap na siya ng tatay niya, detalyadong-detalyado ang bawat kwento nito. Ang sabi na lang ni Tito Jerry sa kanila, "Hayaan nyo na. Winelcome lang kayo nun. Bagong lipat eh." Yun na lang ang mga nasabi ni Tito Jerry sa kanila. Kasi wala naman daw nangyaring masama o kung ano. Noong nagtanong-tanong sila ng history ng lupa na yon, ayon sa mga naunang residente, meron daw dung pinatay na babae na kakakasal pa lang. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit hanggang ngayon ay naghahanap ito ng hustisya. Malamang may iilan na naman kayong narinig na kakaiba sa kwentong ito. Uulitin ko lang ulit para doon sa tingin na anime o superhero yung pinapakinggan ninyo. Ngayon pa lang pwede na kayong mag-skip. Dahil lahat ng kinukwento ko ay pawang sa totoong buhay lamang. Hindi ko ugaling mag-imbento ng kwento para lang ma-entertain kayo. Kung gusto nyo yung mga sobrang lakas na bida, mas mainam na i-marathon nyo na lang yung Ang Probinsyano ni Coco Martin. Doon lahat ng pantasya nyo sa isang bida ay makakamit ninyo. Para sa channel ko, let's keep it real, my niggas. Yun lang. Alam ko maraming tanong sa isip nyo ngayon. Lalong-lalo na doon sa parteng sinabi ni Tito Jerry sa tatay ko na baka gabay niya yung nakita niya. Meron kasing isang medium ang nagsabi nito sa kanila. Interesado ka ba kung sino yung medium? Interesado ka din ba kung paano nila yon nakausap? Kung interesado ka, wag na wag mong kakalimutang i-click ang like, share, notification bell, at lalong-lalo na ang subscribe button. Wait lang. Papaalala ko ulit ha. Huwag nyo skipan yung ads. Baka paglingon nyo sa gilid o pag-alis nyo ng talukbong ng kumot, nasa harap nyo na yung babaeng nakapangkasal.